at mineral. Yan mga paps, hintayin na lang natin si Sir. Na iba't ibang tao ang makakasalamuha. Ayun yung dalawa. Dapat lagi may pangdepensa sa resistensya. Mamaya na. Kausapin mo natin ang may-ari. Yan yung driver natin, balot na balot. Ayaw umitim. Diretso ko na pre, wala na yan. Bayawak siguro doon. Tatanggalin na yung halaman, baka mamat na. Yun, may sasakyan, naligaw yata. Yan, malapit na po tayo. Parking mo doon pre sa may mangga. Yan na po yung gagawa natin. Yan, yung LG na yan. Yan yung bahay ng may-ari. Ang ating gabay sa kalusugan. Yan po yung dalawa, relax lang habang inaantay namin si Zero. Yung sir namin napakabait magtulog. Hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Ayan, pinalipat pa tayo sa ano niya sa kabila ng sakyan. naranasan nating pandemya,
Hindi ito hadlang upang kayo Para pumunta sa kaibigan niya para maglinis ng aircon. News, nagbabalik na ang ating libreng konsultasyon kasama si Dr. Teresita Punay, ang ating Doctor of Ministry and Naturopathy. Sa isang tawag lang, maaari na tayong magpakonsulta gamit ang mga numero 0951-234-4510. Maaari tayong magpakonsulta mula Linggo hanggang Parang Lunes, nandito yung alas paano ni 8 Sir Panggol. alas 5 Ayan, ng oh. hapon sa mga lugar ng Pampanga, Lucena. Welcome po tayo dito. Saka may ano pa, parang pangtinga. Ayan po. Ang libreng konsultasyon ay Saka, sa pamamagitan lamang po ayan ng yung telepono sapatos niya. at wala pong face-to-face Pangkarera. consultation dahil sa COVID-19. Salamat mga kabrigada. Nais po namin ipabatid sa inyo, lalo na sa amin pong mga pharmacies, na ang Save and Care Marketing ay hindi po lehitimong Ayan, inaantay natin si Sir lumabas. ng Brigada Healthline Products. Ang tangi po lamang distributor ng aming mga produkto ay ang Brigada Healthline Corporation. Kaya't walang sino man ang pwedeng maging lehitimong distributor nito, lalo na ang Save and Care Marketing. Kaya't makipag-transact lamang sa aming pong official sales officer o tumawag sa Brigada News FM para sa validation. Po mga kabrigada ang ating palatuntunan. Tira Yan. Brigada Ayan lang siya, parang kasama yung aso niya. Brigada News FM Pampanga. Ang ating programa mga kabrigada ay hatid sa ayan na po atin siya, ng Maganda ng ating digestive system, kaya tikman. Yan mga paps, ito po yung aircon. Ang problema po ng customer ay hindi lumalamig. Baka sira na yung ano niya, capacitor. Ayan po yung capacitor niya. Tsaka yung brand niya, Kulin. Yan, check po natin yung capacitor kung sira. Papakita ko po sa inyo kung paano pag-check. Yan, sira na rin yung tester. Parang lahat sira ah. Yun, nakita nyo mga papsi, gumagalaw yung tester. Yan, dapat gagalaw yan pag tinester natin yung capacitor. Yan. Wala. Yan, wala. Dapat pag titester yan, papalo yan. Yan, walang... Yan, wala. Bilihan ko dito pre. Bilihan yan sa ano lang eh. Ako'y ginawa lang, taga-video lang po. Mahal din po yung sahod ko, piso lang.
motor yung sira. Ito po yung sira. Hindi natin napaliwanag na maayos. Baka malaglag tayo dito. Ayun po yung boss namin. Yung pinaka big Kaya natin boss. itong motor ino, pre. Ha? Kaya natin. Oh. Ito? Oh. Tayong dumaan na ano eh. Gerosaryo. Gerosaryo lang po. Oh, dyan lang yung tago sa ano eh, yung sa kinuha namin ng bahay. Yara na na ide. Oh, malapit na dito, dyan lang yun eh. Yung isa niya lilinisin. Lilinisin na natin ito. Hindi ko siya ano kung bibili ng ano. Ano pa bibilin mo yan o Dito bibili sila. babalikan? Yan mga kapsi, papabili muna tayo ng kapasitor. Tapos lilinisin na rin natin. Gutom na kami kapsi. Sige, kunin mo na pa rin yung ano. Huwag ka na ng tubig. Linisin muna natin to. Ay, nasa taas yun eh. Linisin muna natin ng outdoor. Saka kunin mo nasa taas to. Isa bagay pwede na din palusot lang oh. Ay, hindi. Ano yun? Naka-fix. Ay, dito sa baba. Iganon ko lang. Okay na. Yan, may meron tayo ng paring Tony. Habang nag-aantay.
Patay itong. Yan na po, sinasabog po niya. Turo ko sa inyo kung paano pagtanggal ng takip. Diyan ka na lang. Ilagay ko na dito di motor niyo. Eh, hindi siguro gasat to, malinis to. Ito lang ang takap niya. Ito, wag na. Punasan mo lang yan. Ano kaya lang yan? Punasan mo na yung takip, malinis naman to.
Papsi, yung lock nito dito sa taas. Ayan, Papsi. Paso yung apre ng ano, punasan na lang natin yan. Paso yung apre ng ano, trapal. Papsi. Wala talaga po. Hindi pa kami lang kaya ko. Ayan, nasa tayong sinaralan yung paano natin sa ano, nakagila sa online, kaya pang swimming na lang yung parang tubig. Ayan po yung wapo. Ito po kami sa loob ng lilinisan. Ayan po yung bahay niya. Ito po natutulog yung matanda. Oh, matanggal. Nakasubok. Yan, sabon lang po ginagamit namin. Hindi na kami nagagamit ng mga kahit anong chemical. Nakakasira ng ano yun, ng pins. Nakikita mo to, pag laging nilalagyan nyo ng chemical, masisira lang, masisira yan. Balik nga siya sa pagkabago. Kaso, ano naman, malambot. Yan. Yan.
babalik na natin. Gano yung sahod mo dito? Gano yung sahod mo dito? Taga Punas. 1,000 lang ano, linggo.